Hi guys! It's me, Michelle V. And her casual comments sa aking YouTube channel. Hello! Kamusta po kayo? Hi guys! For today's video, makikita ninyo naglalakad ako ngayon dito sa labas. Anyways, pinuntahan akong isang lugar na ano niyo yun? Isang lugar at ibabalita ako na lang sa inyo pagka ano yun, basta. At mapapansin niyo ba yung mga dahon? Because start na guys ng fall or ng herbs, yung pagkukulay ng iba't iba ng mga dahon at syempre yung pagkalagos ng mga dahon sa mga puno, ganyan. So it's September 1 and it's a month. Start of Christmas in the Philippines. Ayan, so yun, months na at naglalabasan na ang mga pamaskong kanta. Ayan. So, yes, and maganda ngayon yung panahon anyways. So, yeah. Guys, update. So, nagtanggal ako ng tali ko ng buhok. Kasi kakaplansya ko lang ito guys, kaya ng umaga. So, yeah. Ang ganda ko. Charot. Kontra. Ako lang ang bumabati sa sarili ko na ganun, tsaka asawa ko. Dalawa lang kami, kaya pagbigyan yun. Pati pala nanay ko, mga kapatid ko. Madami din pala. Ay, naku po. Dito ako, dumaan ako dito guys sa what do you call this one? Sa park! At kung makikita ninyo guys, nag-iba na yung mga dahon nila. Oh my God, it's so pretty. Ito yung sinasabi ko sa inyo na may favorite season of the year. Yung fall or the herbs and then the winter, magkasunod na to. Yes, ito yung gusto ko kasi una sa lahat, hindi siya mainit. Pagka ganito, hindi siya ganun kainit. Ganyan. So, tapos, siyempre, pagka winter, oh my God. And I'm so excited again to see it again for the third time. Ang ganda. I'm going to make a picture so that we can have the good ang ganda in fairness. Aba, may nag-ano doon, may nag-aayos. May nangunguha ng tawag dito. Ang kinaganda kasi dito, katulad dito, ayan tingnan nyo guys, na doon sa dulo, di ba, na natanggal na. Tapos ginagawa nilang hindi nasasayang yung mga dito guys, yung mga damo, yung mga tatas na damo. Kaya talagang pinatataas talaga nila yan. Tapos pagkatingin nila yung taas ng damo is okay na, tsaka nila ikakat. Kasi gagamitin din yan para sa mga alagang mga hayop, mga baka, mga kabayo, ganyan, ng mga nagfa-farm, ganyan. Kailangan siya sa ganun. So, yes. Kaya dito, napansin ko din nung una, sabi ko, bakit kasi nagtatanim ng parang ng damo? Yung pala, talagang, siya, kasi nga kailangan ng mga animals pa. So, yes. Ito, ayun, ginagawa, Meron, nakita niyo ba yan? Ayan. May ginagawa sila parang pa-circle. Kita niyo ba yan? Ayan, parang circle yan. Ayan, yan siya. Tapos ito sa dulo, may naka-square. Ayan, tinanggalan nila. Ang taas kaya ng damo dito, tinan mo na, wala na. Ayun na, ginawa nila yung mga square na yan. Ayan na yung mga damo. Yan. Tapos ito naman, tingnan nyo, pakita ko sa inyo. Ginagawa, Kita nyo ba yan? Ayan. Kaya hindi nasasayang yung mga kadamuhan, guys. Alam nyo ba yan? Pagkain, tsaka higaan. Kasi ganun. Lalo na ngayong pa-winter time. Kasi, syempre, pag-winter time, medyo matagal kasi siya. So, walang masyadong mga damo-damo. So, kaya yan nila, guys, inaano. Para sa pagka-winter time, may makain yung mga animals. Tingnan para yan sa kanila. So, yes. I think lahat talaga dito guys is gina-value nila everything. Anyway, tayo din naman, 'di ba? We value everything talaga. So, yun. Sis update sa bahay na pala ako at meron pala nakita sa dito natin. So, inisip ko kung saan ko nilagay yung aking camera. So, there you go. As you can see, nandito sa loob yung nilabang ko yan guys kahapon. So, tupiin na yan siya. So, mamaya tutupiin. So, meron tayong nakita sa Aldi. Sa Aldi na ito. Taran! Lagayan ng halaman. Ayan. What a wonderful world. So, ang pangalan niya is
Drei Stuckiges Holzpflanzenregal. So it's a Pflanzenregal or the plants tubers. Pflanzenregal. Ayan siya. So ito siya. Taran! So i-assemble ko guys. Wait lang. How to open this? Guatemala. Gotta get something. So here it is. That's going to Sumamit sa damit ko. Oh. Yay. Aso. And then, Bakit niya? Ito na ipatong para makita niyo guys. Para medyo mataas-taas. Oh. Ay, ang bilis lang. I-assemble. Oh my God. Aso. Ganito lang siya. Aso. Aso ka ba? Bilis lang siya i-assemble anyways. Ow! Curtain mo. Paano ba ito? Itayo, ganyan. Tapos, itayo na natin. Ay, sos, Maria. First. And the next. Ala ka, ang pangit. Pangit mo ka-bonding. Eh, hindi siya maganda. So ganito lang pala talaga siya. Akala ko naman kung... Ay, ang cute! In fairness, oh. So, wait. Since tupiin ko to mamaya. Dito pagilagay ko sa may kwarto. I'll tupi that later. Akala ko yung pagganto lang pala siya. So, are you sure you're not gonna falling down the street? Wait. Iyan ako kayo. So, there. Lapit ko kaya kayo. So, yeah. Kita niyo ba yan? Nalaka against the light. Ayan. Kita niyo ba yung mga halaman ko? Ayan siya. So, naisip ko lang itong bilhin. Kasi nga, paglagayin ba ng halaman? Kasi madami na sila. So, I hope this help. So, nakikita niyo ba ako against the light talaga? Wait nga. Saan ko ba ito ilalagay? Dito kaya? Hindi kayo against the light? So, there you go. So, yeah. Hindi kayo against the light here. So, ito nga siya. Ayan. This is it. 1, 2, 3. So, I think this one is better. Kasi dito, kasi nga ang dami na nila. So, I hope it will. So, let's try. Put it here. Kaso lang, mas tumatangkad eh. Try ko dito. Yung problema, pag nag-open ka ng door, kailangan mo siyang igalaw. That's a problem. But, if I will put it here, on the other side, because this one is, hindi naman siya laging binubuksan. Itong side na to dito, guys, is
Itong side na yan dito is hindi siya laging binubuksan. So, I think I will put it here. I will show you later kasi napaka-against the light. Or wait. So, yeah. You there. Kaso ang liit pala, oh. Ano may nalagay ko dyan? Okay, let's try to put this all together. Ay! Uy, ang ganda! Kaso dito sa baba, kailangan kong bilhan ng something. Ang labas kasi talaga to eh. Panglabas. Tapos dito, ito, maliliit lang dito ang pwedeng ilagay. Ito din, pwede din ito dito para sila. So, nangyari is crowded pa din sila. I think. But it's better, yeah? Hold on. And then this one. Oopsie. The small one. I'm thinking of putting here down. But it's still up. Oh my God. So, yeah. Pang maliit lang talaga ito na plants. Hindi siya pwede. Okay, so this one will stay here. On this side. Yeah, so mag-stay siya dyan, guys. Ayan. And then the rest is history. And then itong dalawa na maliliit is dito siya. Then hindi naman to kailangan ng direct sunlight anyways. Yan. Tapos, ito, may maliit ako na nakaganto lang. Dahil ba yan? Ang cute-cute. Parang mga nakalagay dun sa ilalim. Ito na. Yan. Bibilhan ko to ng maliliit na. Guys, update. It's another day. So, pakita ko sa inyo yung ginawa kong kahapon. Pag arrange ba ito, oh. Ayan. Ayan na siya. So, that's it. So, hindi talaga pwedeng ilagay. Meron akong lagayan dito guys isa. So, okay siya dyan. Cute na cute siya dyan sa upuan na yan. And then, dito sa baba, hindi ko sila pwedeng ilagay dyan dahil matangkad sila. So, yung mga dahon nila maano. Pati yung sa isa ko, ayan, nandito yung isa-isa. Ayan. Ito. This pretty plants. Yan. So, dito lang din siya. Para mag-isa siya. Kasi dito, guys, 3 sila dito nakalagay eh. Dito sa lagayan ito, 3 sila. So, very na sila. Very masikip. Tapos yung isa-isa dito na eh, dito ko na lang siya din ulit nilagay. Kasi itong mga to, is hindi sila nila kailangan ng mga direct sunlight. So, yes. At yes, yun ang mga gusto kong halaman na alagaan yung hindi kailangan ng direct sunlight. Kasi pagka kailangan kasi ng yung tipong nakaano sila sa araw, parang mahirap. Kasi nga minsan nga lang mag-araw. Ay naku, laging malamig. So, yeah. So, yun. And, anyway guys, it's already, ano oras na? It's already, hapon na guys. So, prepare tayo ng makakain. Kasi maya-maya ay darating na yung aking sawa. Uy, laki ng tiyan ko dyan. Grabe. Punong-puno kasi dito sa lagayan namin dito sa ref. So, yes. Pizza. Pinagtanggal ko na to sa mga sa mga lagayan, sa mga karton nila kasi para, alam niyo yun, kasi kailangan ko talaga siya para makita niyo ako, guys. Tingalain. Kasi hindi niya makakita. Ayun, tapos, yeah, and then, ito kasi kukuhanin ko spinach. Ayan. Favorite namin to. Namin lahat. Ang aking yusawa, ang aming bata. Siyempre, ito. Nagluluto ako niyan. Ililipat ko nga to sa lagayan. Kasi sobrang laki niya eh. So, ayun. Ako guys, ayan nga yung spinach. Nagluluto ako ng spinach. Ayan. Yan. And then, mag-ano ako ng kanin.
Tapos pagka naluto na yung spinachi is, sasalang ko naman yung pagkain na Diyos balls kasi pauwi na rin siya, maaga ang kanyang uwi ngayon. So, yeah, let's start this pipa. Ay, nakalimutan ko mag-video. Nakain ko na yung kanin tsaka yung aking yung aking spinach. Ayan, ubos na siya. O, ayan ubos na siya. Tapos, sinutuan ko yung Diyos balls ko ng kanya na ayan, pumis tsaka yan. Tapos, kumuha ako ng isang ganyan. Tapos, ayan, nilagyan ko ng di ba? So, may spinach din siya doon na kanya. So, kasi paparating na rin siya kasi grabe talaga, nagutom na gutom talaga ako. So, ayun. So, yung vlog natin ngayon, guys, ayun lang yung vlog natin from yesterday and today. So, yes, and I hope you like this video. Thank you so much, guys, for subscribing, for supporting my YouTube channel. Thank you so much. At sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Always smile and God bless us all. Tschüssi!